Magandang araw mga kasabong Ito naman muli ang iyong lingkod si Christopher Alcibar para sa ating Youtube Channel Laban sa Bungiro Inanyayahan ko po kayo na mag like, share and subscribe sa ating channel para mabigyan ko po kayo ng ideas o karunungan tungkol sa sabong So ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, sparring during the keep so kasi po sa sparring mga kasabong dito po nahuhubog ang husay ng ating manok panabong dito natin makikita yung fighting uh, fighting abilities at saka yung manok natin dito rin makakuha ng timing sa kanyang ah uh, paglalaro so sa sparring during the keep ah uh, Gagamit tayo ng 21 days keep. So, ang sparring, withheld natin ang apat na sesyon. Ito yung 4th uh, day of the 21 days skip, pang walong araw, at saka pang 13 araw, at saka yung pang 17 days. Ayan. So, apat na sesyon sa 21 days conditioning. So, paano natin i-release? Of course, sa pag-sparring, do a kahig. Then, hit them. Ayan. Painiti natin ang manok natin. So, dito natin malalaman ang manok natin kung siya ba ay malamig o mahit o masyado siyang hit. Kamukha na lang ng mga hats. Hindi na kailangan niya na ihit masyado. So may mga manok tayo mga kasabong na talagang malamig sa laban. So yun po ang pagtutuunan na, na natin ng pansin na i natin siya. yon So paano natin i-release yung ating manok sa sparring, no? So unang release, i natin sa at uh, repeat apart. And then, pagka 1, 2, 3 buckles lang, din break na. Ayan. So, para makita natin ang abilidad niya kung sa malapitan gusto niya or sa malayuan ba. So, sa second na ano naman sa pag-release, itry natin sa 5 to 6 feet. And then, 1, 2, 3 buckles, break na. So, pang third na release, ah, gawin natin sa 3 feet apart. Numbalik natin sa 3 feet apart, then break naman, 1, 2, 3 buckles lang. So, sa pang apat na release natin, so 5 to 6 feet, then break, 1, 2, 3 buckles. So, sa pang lima naman na release natin, so 8 feet, so na. So, 1, 2, 3 buckles din. So dito sa pag-release natin mga kasabong, dito na natin makikita yung gaano kalayo na gusto ng ating mga manok na ibitaw natin. Most likely nakita natin sa mga sabungan na pag -hats, gusto nang malapitan, bangasan kaagad agad. Yung mga light poles, uh, light poles, eh, gusto malayo. So, ganyan po na i-studyhan -study, uh, po natin yan. So, ganyan po. So, after sparring po mga kasabong, isprihan po natin ng pine mist yung ating mga manok. Ayan, para magiging presko naman sila. Hihingalin sila, mawawala din yung uh, ano nila, yung stress nila. So, mas maganda kung may bit RX. Ayan. So, after sparring, Masahin ninyo yung manok ninyo and then inject po. Mag-inject tayo, uh, tayo ng B12. Mag-inject tayo ng B12, 0.5 cc. And then uh, magpainom din tayo ng cod liver Oil Capsule. Ayan, after sparring para sa kanyang balahibo yan na maganda ang balahibo. Ayan po. Ganyan po ang gagawin natin sa sparring during the keep. Ayan mga kasabong. So, paalala lang po mga kasabong ha. Ah. Kung may tari na po ang ating manok sa sabungan, kailangan po ayusin natin yung pag-release ng manok natin. Kasi po, nakikita ko sa sabungan, maraming kamalian na nakikita ko na yan ang dahilan ng pagkatalo. Kamukha na lang ng pagbitaw po ay nasusubsob po ang manok tapos napapalo, patay. So, sayang. Nanggaling na tayo doon sa conditioning, kay haba-haba, training, sa pagbitaw na lang pala, doon pala ang problema. So, ganito yan. I-correct natin yan. Pag nagbitaw po tayo sa gradas, alam na natin ang manok natin kung malapitan ba o malayuan ang bitaw. So, pag binagsak mo na o pagka nirelease mo na ang manok, dahan-dahan natin ilagay sa lupa para wala siyang momentum na masumsub or maano. So, directly, straight sa kalaban. Titignan mo rin yung kalaban. Baka naunahan ka, kailangan mas mauna ka pa sa kanya. Ganyan po ang pag-release ng manok sa sabungan. Dahan-dahan lang para hindi masugatan yung manok natin. Ayan, ganyan po mag-release sa sabungan. Patient, tignan ang kalaban, baka maunahan ka. Ganyan po mga kasabong, tandaan nyo yan. Ayan, maraming salamat mga kasabong. Sana'y Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe at saka sa hindi pa, mag-like, share and subscribe kayo para mabigyan ko kayo ng uh, ideas at kaalaman. Dahil dito sa ating channel, lamang ang may idea at diskarte. Maraming salamat po.